Bayan, pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng sa bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Bukas sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pamilya ng nasawing Kapampangan student pilot umaasa na mapabilis ang investigasyon. DOH, pinag-iingat ang publiko sa mga nauusong sakit ngayong tag-ulan. Lalawigan ng Bataan, balik modified enhanced community quarantine. Provincial borders, bantay sarado. At mga manggagawa sa Clark Freeport Zone, babakunahan sa Mabalacat City. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Nangungulila pa rin ang pamilya ni Mark Irvin Sabile, ang 25 years old na batang piloto ng First Aviation Academy na nasawi
Makaraang bumagsak ang solong pinalilipad na eroplano sa coastal area po yan ng Caba, La Union. Panawagan nila, mapabilis ang investigasyon upang mabigyang linaw kaagad ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Si Paulo G. Santos po ang may detalye ng balitang yan. Sa mga larawang punong-puno ng pangarap, maaaninag ang pagpupunyagi ng 25 anyos na si Mark Irvin Sabile na maging isang piloto. Ibinahagi ng mga naulilang pamilya ni Mark ang mga nakakahon na larawan na makikita dito ang pagpapagal niya sa mga pagsasanay. At maging ang galing nito ay may pruweba dahil ang grado ng sumakabilang buhay na si Mark hindi maikakailang kabilang siya sa mga top student achiever ng First Aviation Academy. Nag-iisang lalaki si Mark sa kanilang pamilya at sa panayam ng CLTV News sa panganay na kapatid na si Claudine Sabile, inamin nito sa CLTV News na marami silang gustong linawin sa serye ng pangyayari kung bakit umabot sa malagim na pagbagsak ang pinalipad na eroplano ng kapatid. Wala kaming alam, wala kaming update na nakukuha from them. Ang alam lang namin is that under investigation yung kaso ng kapatid ko. Kwento ni Claudine na sa huling mga yugto na ang pagsasanay ni Mike sa flying school. Tapos na umano siya sa local flight at ang inabot ng plane crash nitong May 25, 2021 ay ang second to the last training nito sa tinatawag na cross-country flight para makuha ang private license pilot nito. Nag-take off si Mark sa Iba Zambales at en route sa La Union Airport at Lingayen Airport. Ang solo flight ni Mark na Tecnam P2010, pira-piraso na lamang ng ma-retrieve ng Philippine Coast Guard sa Caba, La Union. Ayon kay Claudine, sa sobrang hinanakit ng kanilang ama, nagawa nilang magsiyasat sa mga taong first responder sa insidente. Pumunta yung daddy ko dun sa crash site. Nire-retrieve po yung mga debris ng aircraft. Tapos nagtanong-tanong din po siya sa mga nakakita na nandun. Ang sabi po nila, nakarinig po sila ng explosion. Ayon kay Claudine, halos magtatatlong linggo na ang nakalilipas ang pag-asa nila na makarinig ng pag-usad ng investigasyon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP hanggang ngayon, pahirapan. At ang masaklap pa umano ay ang nababalitaan ng mga ito na kahit wala pang linaw kung pilot error ang pangyayari, ang flying school magbubukas na. Alam namin na nabigyan ng suspension yung school na napa-stop muna yung operations nila. Yun lang yung alam namin. Tapos yun nga, medyo na-shock kami kahapon na parang nagre-ready na yung school to continue their operations or to resume their operations na. Ang sa amin kasi, gusto muna sana namin malaman kung ano talaga yung totoong nangyari. So, we want the school to remain suspended muna unless makuha namin yung final report kung ano talaga yung nangyari. Kasi if ever na hindi siya pilot error, we want everyone to be accountable. Hinaing ng pamilya mapabilis ang usad ng investigasyon upang ang malagim na trahedya ay maiwasan at hindi na muling mangyari pa. Sinisikap na namin nakuhanan ng panig ang CAAP at bukas ang CLTV News sa First Aviation Academy sa paglalahad ng mga tagpo sa trahedyang sinapit ng kanilang piloto na estudyanteng si Mark Sabile. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, ito ho mga kabalin, mga karehiyon, makinig ho kayo dito. Pinag-iingat ng Department of Health ang publiko laban sa mga sakit na nauuso ngayong tag-ulan. Ito rin yung mga sakit na kung tawagin ay wild diseases. Ang ibig sabihin ho ng wild diseases ay yung foodborne diseases, influenza-like diseases at yung leptospirosis at dengue. Sa tala po ng Department of Health Region 3, meron pong 5,596 na influenza-like illness ang naiulat noong 2020 sa buong Central Luzon. Habang 2,268 naman po ng ganitong sakit ang naitala
mula Enero hanggang Mayo ng taong 2021. At 26% po ng kanilang mga kasong ito ay mga na-admit sa mga pagamutan at kaugnay niyan. Samantala, sa bilang naman ng mga dengue cases dito sa Region 3, 8,980 na dengue cases ang naitala ng Region 3 DOH sa parehong panahon, January to May 2021 ho yan, habang 53 naman yung bilang ng kanilang leptospirosis cases na naiulat sa kaparehong panahon pa rin po iyan. At pinalalahanan ho ng Department of Health Central Luzon ang publiko na iwasang kumain, mga kabalen, itong tinatawag nilang street food at saka yung ikangay uncooked meat, para maiwasan daw yung mga sakit na mula sa maruruming pagkain at siguraduhin malinis yung ginagawa o inihahandang pagkain sa mga hapagkainan. At ito ho, nagpaalala rin ang kagawaran na magpatupad ng 4S strategy laban sa dengue. Kabilang ho dito yung search and destroy sa mga mosquito breeding sites, self-protection, gaya na lamang ng paggamit ng mosquito repellent at pagsusuot ng long sleeves at mga pantalon, at yung sick early consultation, at sumangguni ho kung may nararamdaman na kayong kakaiba sa inyong katawan, kumonsulta na sa doktor at sumuporta doon sa fogging or yung spraying activity sa mga hotspot area, sa salupuyan ng 2 magkasunod na linggo kung mayroong outbreak sa inyong lugar. At paalala rin ho doon sa mga lumalabas naman na nagtatrabaho, siguraduhin magdala daw po ng payong at iba pang pananggalang sa ulan dahil hindi maiiwasan itong masasamang panahon, yung tag-ulan na pwedeng magdulot ng mga sakit gaya ng lagnat at yung other flu-like diseases. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Lalawigan ng Bataan, balik modified enhanced community quarantine. Provincial borders, bantay sarado. At higit 13,000 pamilya sa Tarlac City nabiyayaan ng grocery food packs. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang detalye ng mga malalaking balita ngayong araw. Dahil tumaas ang kaso ng COVID-19 sa Bataan, iniutos muli ng National Interagency Task Force na isailalim ang buong probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine na nagsimula noong June 16 at magtatapos sa June 30. Maliban sa pagbabawal sa mga mass gatherings, mariing pinatututukan din ng Provincial Health Department ang border control checkpoint papasok ng nasabing lalawigan. Sa boundary ho ng Pampanga at Bataan, 24/7 nang nakaposte ang mga pulis at checkpoint personnel upang hanapan ng travel and health document ang mga papasok sa probinsya. Dilimitahan na rin ang galaw ng mismong Bataenyo na nagnanais gumalaw o lumabas ng kanilang lalawigan. Tanging essential travels lamang umano gaya ng trabaho at emergency purposes ang pinahihintulutan. Samantala, base naman sa latest COVID bulletin ng Bataan, umabot na sa 9,924 ang kumpirmadong kaso sa probinsya. 1,323 dito ay mga aktibong kaso. 390 naman ang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19, habang 8,282 ang gumaling na. At sa iba namang mga balita, sa lalawigan naman ng Tarlac, nabiyayaan ng grocery food packs ang higit 13,000 pamilya sa Tarlac City bilang bahagi ng relief drive na isinasagawa po ng pamilya ni Mayor Christy Angeles. Hangad daw ng pamilya na mailibot ang 76 na barangay ng syudad. Sa kasalukuyan, umabot na sa 13 barangay ang nabahaginan ng ayuda ngayong pandemya. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin si Rangel Pawid. Paglalako ng maisang ipinangbubuhay ni Eloisa sa 4 niyang anak.
Pero bago mag-ikot sa buong barangay ng San Pablo sa Tarlac City, nagtungo muna siya sa covered court upang makakuha ng grocery food pack mula sa pamilya ni Mayor Christy Angeles. Malaking menos na umano sa kanyang gastusin ng bigas, delata, noodles at iba pang pagkain na kanyang natanggap. Siya lang kasi ang kumikita ng pera sa kanilang pamilya simula nang matigil sa pagkukonstruksyon ng kanyang asawa dahil sa pandemya. Kung wala po kasing trabaho ng asawa po, kaya kami po nagtitinda po. Mainit po at matumal at saka po walang bumibili masyado. Ang sitwasyon ni Eloisa ang sumasalamin sa karamihan ng mga Pilipinong halos isang kahig isang tuka dahil sa dagok ng pandemya. Kaya naman ang pamilya ni Tarlac City Mayor Christy Angeles bumuo ng grocery food pack drive para sa mga Tarlakenyo. Sa tuwing nagse-celebrate ng kaarawan ng aming any member of the family, nag-uusap-usap po kami. Walang handa, walang magarbong selebrasyon. Kung hindi lahat tayo magtulong-tulong, ambang-ambang tayo para makapamigay tayo ng food pack sa ating mga kababayan. Maliban sa Barangay San Pablo, nabigyan din ng ayuda ang Barangay San Jose de Orquico at Barangay San Luis. Ito na ang ika-13 sa 76 barangay sa target na maabutan ng tulong ng munting regalo mula sa Pamilya Angeles Drive. Nanawagan din ng alkalde sa taong bayan na huwag pa rin isang tabi ang mga alintuntuning ibinaba ng Department of Health upang hindi na lumobo pa ang kaso ng COVID-19. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang pandemyang ito. Hanggang hindi lahat tayo na herd immunization. Pakiusap ko po yung IATF protocol. Face mask, face shield, physical distancing po. Yan po ang mahahalaga para hindi kumalat ang COVID dito sa ating lungsod. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pagdami ng miyembro ng Samahan ng mga Kababaihan sa Tarlac City na kilala bilang Kaisa Women's Organization o KWO. Bukod sa mga ayuda, hangad ng grupo na magkaroon ng long-term source of income ang mga Tarlacenya. Meron tayong baking and pastry making. Meron po tayong palahi ni Pogi kung saan namimigay po si Mayor Christy ng mga sarili niyang alagang tanda sa bawat KWO member po per barangay. Meron din tayong pasta gift, yung pamimigay po ng free-range chicken. Distribution ng free-range chicken. Tapos, after that, pagka medyo nagsaside na po ang cases natin, medyo nag-normal na sitwasyon, ito tuloy-tuloy pa rin natin yung dati natin livelihood tulad ng dishwashing liquid making, fabric conditioner making, meat processing, tapos yung mga manicure, pedicure natin, veggie noodle making. Sa kabuuan, mayroon ng 25,000 members ang KWO na siyang malaking bahagi para sa patuloy na paglago ng micro, small and medium enterprise industry sa buong lungsod. JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga manggagawa sa Clark Freeport Zone, babakunahan sa Mabalacat City. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Ito ho mga kabalin, update naman sa vaccination drive ng ating pamahalaan. Higit 150,000 ang mga manggagawa sa Clark Freeport Zone. At sa opisyal po na pagbubukas ng tinatawag nating A4 Priority Eligible Group, ang kabuong bahagi ng Cinema One sa isang malaking mall dyan po sa Clark ay ilalaan para sa mga economic frontliners. Kasabay ho yan itong pag-roll out nga ng bakuna. At para sa karagdagang detalye, makakasama ho natin live si Paulo G. Santos na tumutok doon sa ginawang inspeksyon ng Department of Health doon sa vaccination site na ilalaan para nga dito sa mga manggagawa at saka yung mga mamamayan dyan sa Mabalacat City. Paulo, kumusta yung naging pagsisiyasat ng mga kinatawan o yung opisyal ng Health Department dito sa inihahandang vaccination site para nga dito sa mga A4 priority group o yung mga economic frontliners? Napakarami pala niyan sa Clark Freeport Zone. Alam mo, Justin, hamon talaga dito sa Mabalacat City Government kung paano nila matatapatan itong binabanggit mo nga na laki ng figure, itong 150,000 mahigit
na mga manggagawa. Dahil itong 90% ng Clark Economic Freeport Zone dito sa Pampanga ay sakop ng distrito ng Mabalacat City Government. Dito matatagpuan, Justin, ang iba't ibang industriya mula sa manufacturing, electronics and communication, BPO industry, Justin, ang laki niyan. At maging na rin itong mga nasa hospitality industry, mga hotel natin at restaurant, at yung mga residential stakeholders dito sa loob ng Clark. Sa eksklusibong panayam nga ng CLTV News kay City Health Consultant ng Mabalacat na si Dr. J. Rivera, sa pagtataya nila, higit 150,000 itong mga economic frontliner na to. At sa laki ng populasyon na nasa hanay ng A4 priority eligible group dito sa Clark, sa sektor na ito, ibinubukod na nila, Justin, yung jobbing center ng mga manggagawa sa mga senior citizen sa Mabalacat City. Cinema 3, Cinema 4, sa ngayon Cinema 1 na itong binuksan ngayon. At dahil nga base sa survey ng City Health Office, malaking porsyento nga daw itong mga manggagawa dito sa Clark. Teki naman, Justin, yung registration process ay hindi na umano idadaan ng manual registration pa o mula naman dito sa Rural Health Unit ng lungsod. Anong kailangan? Kailangan i-dilute natin. We maintain the seniors, yung master list nila tapos na, yung A3, A4 na yon, huwag nang igulo pa. They will now do online if they have the capacity. If not, pupunta sila sa mga mall na naayos namin at doon sila, dadalhin nila yung kanilang mga papeles at doon sila ngayon magpapa-online. Meron kaming 2 kiosk doon, mag-i-encode at within 48 hours, iti-text sila kung anong schedule nila. Kasi ang nakita rin natin, Kapampangan, magpondula ka rin RHU. Magpapalista ako. RHU lahat dapat di ba? Yan ang natin Barangay Hall, RHU. Makita mo, with the seniors pa lang, punong-puno na. Paulo, natanong mo ba sa mga opisyal dyan sa Mabalacat, dahil pa yung mga sinihan ng mall, partikular na itong SM City Clark, banggitin na rin natin, ito ba ay binayaran ng local government o ng di kaya Clark Development Corporation o ng kahit sinong tanggapan ng gobyerno dahil nga gagamitin itong naturang pasilidad? Justin, ito'y ibinibigay ng libre at kasama daw sa corporate responsibility ng SM, At idugtong ko na rin sa aking report, Justin, dito sa pagbubukas nga nitong Cinema 1 na ang average capacity nito ay nasa 600 sa kada araw. Kailangan isa rin yan sa ma-maintain nila. At doon naman sa makabagong sistema, Justin, ng pagpaparehistro, yung tinatawag nilang Vaccine Information Management System Immunization Registry na dinevelop nga nitong DICT o Department of Information and Technology na ginagamit na sa National Capital Region ang itutulak na programa naman sa registration process sa pag-roll out nitong A4 priority group. Kung tatanungin mo ako, Justin, anong magagawa ng bagong sistema na yan? Dito mababawasan ng trabaho ng ilang magagawa sa mga vaccination sites tulad ng alin, ng manual encoding stage na pinagdadaanan ng isang benepisyaryo bago sumalang siya sa bakuna. Sa ordinaryong proseso kasi, Justin, sa kaalaman ng publiko, manual ang pagsala na umaabot ito ng 20 minuto. Ngunit sa naturang digital process na itinulak, kakayanin daw umano yung 10 minutong proseso. Diretso na rin ang data server, Justin, sa reporting ng vaccination team na additional load ito sa vaccination center. Kaya mababawasan nga yung load ng mga manggagawa dito. Sagot din umano ito sa problema ng syudad sa manual registration sa mga rural health unit, Justin, na nagkakaproblema o nakikita itong congestion. Paulo G, maganda naman yung programang yan, yung paggamit ng teknolohiya para ma-fast track, ma-streamline yung proseso at nang sa gayon mapabilis din yung pagbabakuna para sa ating mga kababayan. Pero Paulo, natanong mo ba, paano naman yung mga kababayan nating mga manggagawa na hindi naman din ganon kaalam at hindi ganon kalaki yung access ika nga nila sa internet, gaya rin ng mga matatanda na yung mga senior citizen na kailangan pang magparehistro rin. Paano yung kanilang gagawin? Hindi ba magiging balakid yan doon sa proseso ng master listing na gagawin dyan sa Mabalacat City? Itong naka-preposition na sooner or later by exact date,
June 27, target ng mai-roll out itong digitalization program. Na saan yung registration? Dito ho naman sa mga community mall, no? Pinaghahandaan na daw yung pagkakaroon ng kiosk dito para dun sa mga walang access sa internet, gayon na rin yung walang gadget, Justin. Sa umano ito sa mga tinatalagang digital registration center na malapit within the community lang, gaya nitong banggitin na natin, Justin, sa kapakanan nitong mga manggagawa sa Clark, itong City Mall dyan sa area ng sa isasagawa ng o dito sa tinatawag na kiosk, Justin, merong mga IT personnel dito na sila na mga tutulong para ma-encode yung mga personal information nito mga ng A4, A1, A2, Justin, na hindi pa nakapagparehistro. Oo. Paolo, sulitin ko na rin yung pagkakataon. Naitanong mo ba kung anong bakuna itong gagamitin para sa ating mga kababayan? Lalong-lalo na yung mga kababayan natin dyan. Yung iba, brand conscious. Yung iba naman, alam natin, gaya nga nabanggit ng mga eksperto. Halimbawa na lang, Dr. Tony Leachon, sinasabi na kung ano yung available na bakuna, i-grab na ho natin yan. Kunin na natin yan dahil yan ang makatutulong sa atin para malabanan itong COVID-19. Pero binanggit ba kung ano yung mga bakunang i-deliver o gagamitin dyan sa mga frontliners at saka yung mga ibang mamamayan pa ng Babalacat City? Yung malaking bulto, Justin, na nababanggit ni Dr. Corazon Flores, ang Regional Director ng DOH, nasa 10,000 daw yung kamakailan na-i-deliver na dito sa Mabalacat City. Na Sinovac yan. At gayon na rin yung AstraZeneca na nasa 5,000. Pero meron na ring alokasyon para doon naman sa Pfizer vaccine, Justin, na hindi naman para sa mga economic frontliner, kundi dito sa A1 at saka A2. So, ang pagsisiyasat natin kung papaano yung deployment dahil kasama na nga ang Pampanga at may separate na alokasyon ng mga mga city dito sa Central Luzon. Ang sagot naman nila, Justin, depende kung papaano nila kabilis i-roll out yung mga bakuna dahil sa pag-replenish nga, Justin, nitong mga bakuna, hindi daw po pwede, Justin, na ma-imbak ito. Lalo na kung itong mga cold storage facility ay hindi pa nila naitatalaga ng maayos. At dito nga sa usapin ng pagdating ng Pfizer, Justin, sinasabi naman ni Mayor Chris Garbo na dito sa loob ng Clark ay meron silang espesyal na pasilidad para dito sa darating na bakuna ng Pfizer. Maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong komprehensibong ulat kaugnay ng vaccination drive dyan sa may Mabalacat City at Clark. Mga kabalen, mapakahalaga po niyang pagpaparehistro na sinasabi nga kanina ng Department of Health at para kayo mabakunahan na sa lalong madaling panahon at yan po ay magiging pananggalang laban sa COVID-19. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, manatili po kayong updated. I-follow niyo ang aming mga official social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Facebook po yan, habang sa Twitter naman at CLTV36. At ang ating Instagram account at CLTV36 Official. Kung nais niyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo hong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website CLTV36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako si Justin Bizon. Ito ang CLTV News. Happy weekend mga karehiyon, mga kabalen. Mag-iingat po kayo. Maraming salamat.